Ako kay Leng-Leng, tapos na ako. Kay Leng-Leng. Alam mo kung bakit? Ba't? Kasi namamagay. Ay, hindi na. Mga hanggang... Dali. Kayo mag-usap kung sino. Isa lang kailangan hulaan nyo. Alam niyo yung beto. Ako kailangan, hindi major. Ano kayo? Kailangan kayo. Isa lang kailangan. Kay Tita Ling ako. Alam mo kung bakit? Namagay na. Kasi, yung news na Lumas na yung masabi. Sige, ikaw. Madali na. Kaya ame ako, kaya ame. Hindi nga, kailangan mag-usap kayong apat. Isa lang. Oo, isa lang. Eh, paano yung apat kami mananalo? Kailangan, hindi, kailangan magkahati nga Kaya kayo nga, sa amin. apat kami mananalo. Ba't apat Tandaan na na, lang? hati-hati kayo. Magkasama pa si Stand Papa. up. Alam ko na kung sino. Alam ko na kung sino. Tigbe-benching ko tayo. Wala na ilaw mo. Kaya mo, sanda yun. Bigis Ako 25. na. Kaya na ako. Sino? Isa lang. Sino? Ako na. Sino? Tineme ulit. Bakit mo ito? Ano ba? Kanino ba? Kanino? Sure boy kay Ari. Ay, hindi. Alam ko na namamaga pa rin yung Hindi nga, o sige, sino na? Last na. Ara tayo. Sige, last na. May ara tayo para sure ball. Isa lang. Kaya mo natin siyang mais mo mo. Tingnan natin. Wala. Yung nakakain yan, tapos isa naman magpanggap kunyari kahit wala magpanggap. Si Armina ako. Si Ami nga, kanina pa sinasabi. Tingnan mo ilong niya. Namumula na yung ilong eh. Kanina ko pa nakita. O, si Amina na, O, sige, sino sa inyo? Hindi ako. Sabi ko sa'yo si Lenglin nang nakamaga. Ang kulit niya eh. Sabi ko na Nakakaiba. Galing mga pagtawa, galing kiniara. Hindi, no. Ayan, Nasa balis? Isa mo